niya ng pag-aiugan. Muna-unaan ninyo. Kasi ba'y pantag, usak, hindi ka gwapo. Bakit mag-inog mo? Pagsunod sa iyang kwarto. Ay, Diyos ko! Aking magkabis na. Atong oras, alas 10:20. Salamat kayo sa itong mga texter, sa itong mga caller, mga viewers na to. Pwede lang kong share sa itong ulakay. Sa ngalan sa Tibok Puwersa sa 95.9 na Radio Bisang Diporon. Yun na lamang ang inyong upos, kapos, pitos o pobre nga unyamo. Nga denche sa kahanginan. Ini si Ate Kikay. Ang dalagang Pilipina, idol ng masa. Ako magaingon. Pagitaadaan ang forever, ayha ang together. Good night, and I love you, kaninyong tanan. Yes, may kamisdak kay mo kato si Ate Kikay. Nahuman ang iya ang program karon. Kaya ang balak lingaw-lingaw mga kamisdak. Mo niya mo studio guys sa 95.9 Radio Bisang Diporon. Thank you sa mga viewers, ha? Thank you sa See mga you viewers. tomorrow. And I love you. Muna sa Ate Kikay guys, daghang nauwat nga bayot jud guno. Pero muna sa Ate Kikay guys. Dili sa 95.9 sa mga Bisaya. Sa mga Bisaya ya. Mo ni si Ate Kikay guys. Hello, hi. Yung mga ano nyo ang mangkay nga wa pasukan na okay. Kasi na ito sa ang Ate Kikay sa tuang last tracking mo. Natatawa ako. Natatawa ako. Sure. Time check guys, it's 10:39. Nakuman sa Tikikay kay sa iyo ang pahaway, no? Kay murag bilang kayo sa gabi, no? Yan, muna sa Tikikay guys. Bye-bye ninyo tanan guys. Pana, piti na. Lago pa guys. Bye-bye.